Patay ang isa sa 5 miyembro ng New People's Army o NPA sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng mga ito at ng 83rd Infantry Battalion 9th Infantry Division Philippine Army sa bahagi ng Barangay Salvacion, Garchitorena, Camarines Sur alas 5 ng madaling araw kahapon. Ayon kay Major Frank Roldan, tagapagsalita ng 9th Infantry Division, matapos ang 10 minutong sagupaan, isang nasawing rebelde ang nadiskubre sa lugar ng engkwentro habang wala namang naiulat na nasawi o nasugatan sa panig ng kasundaluhan. Una-una ang aming pong pasasalamat doon sa patuloy na sumusuporta sa aming kampanya kontra insurrencia, sa mga sumusuporta sa pamamagitan ng pagpapaabot ng impormasyon. Maraming salamat po sa inyo. Napakalaking bagay po ito sa aming mga operasyon. Iingatan din po natin yung pagkakakilanlan ng ating mga informant dahil ito po ay sensitibong bagay. Inaalam pa hanggang sa ngayon ang pagkakakilanlan ng nasawing rebelde. Samantala, na-recover din sa lugar ng engkwentro ang isang M16 rifle, caliber 45 pistol, kabilang na ang 7 anti-personnel mines, mga kagamitan sa paggawa ng explosive devices, mga bala at personal na gamit ng mga rebelde. Nagpapatuloy pa rin ang operation natin doon na yung isang na matay ay nailibing na rin po kagabi at naipaalam na rin po doon sa mga miyembro ng LGU at MSWDO dahil po sa walang nagki-claim ng bangkay ay nagdesisyon na po yung LGU na ipalibing na po doon sa public cemetery ng Barangay Salvacion, Garchitorena. 5 matataas na kalibre naman ang baril ang nasamsam ng 2nd Infantry Battalion 9th Infantry Division Philippine Army sa naganap na engkwentro sa Barangay San Carlos, Milagros, Masbate tanghali nitong Linggo, Mayo 25. Ayon sa ulat, nakatanggap ng impormasyon ng otoridad hinggil sa presensya ng armadong grupo. Rason para magsagawa ang mga militar ng combat operation na humantong sa 15 minutong sagupaan laban sa mga miyembro ng Platoon 2 Komiting Larangang Guerrilla South. Naiwan sa pinangyarihan ng isang M4 rifle, isang R4 rifle, isang M653 rifle at 2 M14 rifle. Nakuha din sa operasyon ng ilang magazine, bandolier at iba pang gamit ng mga rebelde. Wala namang naitalang nasugatan o namatay doon sa panig ng kasundaluhan at inaalam pa doon sa mga rebelde sapagkat papatuloy pa ang pursuit operation. Muli namang nanawagan ang pamunuan ng 9th Infantry Division sa mga natitirang kasapi ng NPA na magbalik loob na sa pamahalaan at makiisa sa pagsusulong ng kapayapaan sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.